What's up mga kabangs? Welcome back sa aking channel. So in today's video tayo ay magmumukbang. And ang imumukbang natin today is PANCIT CANTON. Disclaimer, this is not a sponsored video. Pero ang bread na to ay bigay ng French baker. Ayan, so ang imumukbang natin ngayon is PANCIT CANTON. Ito siya. Lagyan ko siya ng miswa. And meron tayong chicken. Ayan. Egg and bread. Let's start. Bago tayo mag-start guys, please don't forget to subscribe to my channel bago ka pa lang dito, and click the like button if you like this video mukbang. Okay, start. First time ko lagyan ng miswa yung PANCIT CANTON. Okay naman pala siya. Ako hindi masarap. Thumbnail. Ayan, so road to 7,000 subscribers na tayo guys. Tatlong subscribers na lang, 7,000 na tayo. Thank you French Baker for the free loaf bread. Ayan, binigyan tayo ng GC ng French Baker. Sarap. Sarap ng bread nila. Mukbang. Sarap.
Hindi ko masyadong bet yung kanyang timpla. Binili namin sa kanto. Fried chicken na ewan ko anong nalagay nila dito. Gusto ko talaga yung malasadong itlog, yung hindi pa masyadong luto yung yellow niya, egg yolk niya. Mas masarap siya kaysa well done na itlog. Like thank you. Hey, hi. Hi. Supportive masyado si konti na lang guys, tapos na tayo. Last, itong bread na to is bigay sa akin ng French baker. Actually binigyan kami ng 500 worth ng GC, tapos wala siyang expiration date, so anytime namin siya pwedeng gamitin. And ang sarap talaga ng bread ng French baker guys, malaki siya. Tapos actually yung dinner breakfast ko is 2 bread lang, ito lang, busog na ako. Plus Quaker oats, kasi hindi na ako nagra-rice for almost 2 weeks na, and mas kumaan yung pakiramdam ko and mas masarap gumalaw. Anyways, ubusin ko lang to. Hindi ko to bet. Ang dami-dami na bagong YouTuber ngayon guys. Nakakatawa lang. Yung iba nagre-upload lang ng video para makamonetize. Guys, upload your own videos. Wag nyo lang targetin yung monetization, because kayo din masasuffer niyan. Hindi kayo ma-identify ng mga viewers kung sino kayo. Kasi nga, puro re-uploaded yung mga videos nyo. Nagawa ko din yan dati. And ang hirap ng consequence, wala kang loyal viewers. Diba? Sarap. Ini sa labas.
Shoutout pala kay Ruth Pangga Vlogs. Subscribe sa channel nila guys. Magaling siyang mag-sign language. Ayan, so meron ako i-review yung product siguro next vlog ko kasi binigyan ako ng toothpaste. Papabuti daw ng ngipin. AP24. Yan. Hirap ang focus na. Yun ang focus ko. Yun ang focus na. Ayan. Ito yung i-review ko next time kasi binigay sa akin ni Myla, yung friend ko. Gagawin ko siya ng 3 days na review kung puputi ba talaga yung aking ngipin. Ayan, so meron akong false teeth guys, 4 dito. Try natin ito kung puputi ba talaga itong mga false teeth nito. Okay, so that's it for our mukbang for tonight. Maraming salamat sa pagsama guys, and kita-kits ulit sa susunod na mukbang. Thank you for watching and always love your family. Bye guys. Bye. Bye.